Good morning guys, and we just joined Race to Beauty Metro Stars Race to Beauty. Mana grabe paltum eh. What? Mani ang nindot kini one of the best places to jog sa is there. There's a Cordova. Di ba kanina access road. Ano kang nag-activities ron no? Lamig yung mga dagan sa mga tao eh. Murag kuan kaayo. Mura man sa gapanran dere eh. Diba? Paano ba? Anyway, mano yung kuan na to? Ruta, we're gonna go to the CCLX. At ba lagi ni grabe diri dapita sa kanang Cordoba na sa na road. Ni Cordoba Gabi Road basta kaning access road padung gikan sa CCLX. Kita mo nindot kay view eh. Lahi rasad hawag ko na pictures video pictures no pero na ko yung mga pictures anin wow kuyawa din rin lugar sige 10 times zoom pa rin na to uyog lang but yeah grabe yung background eh backdrop is buildings diba guess where so grabe saan to na buildings? Mandani ba to? Or ano man dito Cebu City? Probably. So wala. Nakasuway na babog jogging diri. Have you tried jogging here? Never. I never had jogging here. Layo ba sa mua. Pero kung tutuusin, doon rin sa kuha kung yung maglabang-labang ba. If I'm a serious, super serious runner, probably. Maglabang-labang naman. Mga boys na nag-date. Nagpadari. Grabe. Di ba? Para pag serious runners and amazing. Mayroon lang ko amazing ba na sa Ispuntag it's still 6:08 AM. Ano yung mga tao dali? Manila Kuhan ba? Lamig kailang kuhan. Lamig kailang pagmata kay sa iyo pala buntag mag-exercise na dayon tuwing umaga diba grabe nindot may paldo sa di sila pero paldo gitong sa panran na mo kanina eh naghan nito diri parking diri mga di auto din yung mga uban diri pero ang uban na ni mo mag-jogging nangaon mo din eh diba? May mga kananan ko dira skilled ba kaning I don't know. Mura magkuhaan nila ba? Di sa doon sinful na kaon, mura mo lami-lami lang una. Sinful ay atot ay kuhaan man. Lechon man sa umaga. Lechon. Sabi na ko healthy living. Kuhaan man day mga pinirito man day pero still. Pandesal di ba? Napay pandesal, napay buko. Napay saang di. Saang. Saang kung kamali Bihagod. Biha na aga suaso pa bay. Si Manoy. Grabe. Ikan jogging. Mauna yun. Pero yan, nindot din wari kami na pohon. Para lang among susihon ba. Tinging jogging ko no hay. Human mag-inasal di ay. Magsaang di ay. Lahi ka kinabuhi. Bitaw ang Cordova has been known now for the Roro Port na isang kaon dito. Sa daan sa kasuruyon po. Teritoryo na lang mga tambok na laagan ni kalma na vlogger. Pumunta sa diril lang idol. Kami pilian na tas makaon ginagmay. Panagsan na lang ba? Although ang katawan na sigim ng taginasal dari Cebu yun nagay ko sa kasimana halos inasal ko kada adlaw kay I mean ingana gina kung nami panagdait kasadya inasal gyud ang pagkaon anyway gikan ko sa Race to Beauty and really one of the best fun runs paldo kay mi best organized so sa U-turn sa mga bisikleta best organized because
kuan kayo. Unsa man ni siya? Vertikal na nato yan, unsa man ni mar. Ay amar ba, kuan ta ni na unsa naguba din nga sakyanan. Pressure kay Kuya Wanda. Ayaw kuan. Naguba kita ito no. Nawala ang power. Napay mga kugihan ka na mga lapang yung sisilix, arang-arang ng bike. Magbaklay init na kayo. Baklay. Kaabot nga to Ang kalinda, kuha ng liso na yung sisilix, hindi mo ka-U-turn na, baklay. Kailangan kondisyon kay kasama ni niya. Grabe. Pero kami, diliti mo yung labang kamu lang. Kamu lang. Kay Lisa biro-biro sa ning padung dito Cebu ang mga nakaw bayan na. Babagal ng bike. Cash. Siniyas na tadaan sa cash. Alright, dari. So we're class 107. Hindi sapi niya, driver basta driver na yung sapi. Anong ganahan kayo sa tulison sa tulison sa mga chicks ko kaya may saping mga driver, may ilag sweet lover. Kuan ra gid ang driver sweet lover para ingnon ra na kay ila din tulison din mga driver. Ingnon lang sweet lover ba para mobigay na yon. Wala hasta di lang ang mga chicks ang ganans driver kana sa mga traffic enforcer. Ilang trip ba na taxi driver gid kanin ay sapi or kaning jeep. Ini dakpo ng jeep. Hangyo mo gid daghan na kaning violation, hindi na karinyo. Hangyo na lang. Tangan na rin kuhaan ba? 20,000. Diba? Tanaw si Silex dito. Guwapa kayo si Silex. Ay. Diba? Kung atop kining i-zoom. Kuyawag na. Si Silex. Mauti ng ipang nila na gipampaha ko na itong bukid. Mga tao yan kayo pas yung biyahe sa Sisilex mobile lang ag 100 amay na kung padung kag south pero kuha naman to senior senior citizen ilang gikuyugan ang lakolakaw dali ako na ni sure sila naman or nalam ato sa mga 50s bro. Senior. Pero namang yung mga senior na lagsik. That's a nice one. Baka na kung ka na mag-condition ka na senior. Ito talaga. Ito tayo. So anyway, manisi selection mo na itong view na rin mo ng New Star SMC side. Tulay sa Sisilex, Cebu City Skyline, tanawan sa aning Cebu bay, Cebu ni bay, matod pa ni Reggie, Cebu ni bay, diba? Cebu ni bay, Cebu ni bay, ano man na, aning Sisilex dito. Or anyway, it's a beautiful morning and thank you so much for watching, guys. So, kumusta man? Have you tried jogging dito sa Cebu? Pang Mariani nila. Ingani ang view. Mura was Philippines. Diba? Ingani mong view. Mura was Philippines. Philippines. O, mana?
wanna come to Cebu, guys. So again, this is Cebu in August 2, 2026. Shout out there kay Nesty na bagulang na minyo. Nesty Berdonazo. Diba? Shout out to the Metro Stars for a successful Race to Beauty. Diba? Hello rin kang Bethel. It's Bethel. Bethel. And yeah, thank you so much for watching, and let me know your morning routines, especially on Sunday morning. Bye bye bye.